Luha daw ng ano? Luha daw ng dragon. Hey, ang ano? Oh, napakalaki. Nakaluha ako sa ano? Luha mo to? Luha mo to? Luha ng dragon. Dragon? Baka may dragon dito, mas. Dragon nyo. Maabutan tayo. Ha? Maabutan tayo ng dragon dito. Umiiyak na kasi yung dragon eh. Wala na up. Iyak ang dragon. Ito. Ha? Sino nag-away ng dragon? Hindi ko alam. Iyak. Luha daw ito ng dragon. Oh? Dumaloy pa dito yung ano eh. Oh? Tingnan nyo. Oh, to. Ito yung ano ng dragon, oh. Oh? Sino nag-away sa dragon? Ha? Sino nag-away? Bakit siya iyak? Hindi na binigyan ng tinapay. Yun, tumuloy. Umiiyak yung dragon. Ito? Hindi binigyan tinapay ni During. Baka bumalik ang dragon dito. Umiiyak daw. Oh, nagkatotoo pala yung hinahanap natin na 100 years old na hinahanap. Nandito pala. Habog po dito, pre, oh. Dadalian mo. Ha? Ito naman, pre. Napakadami dito, pre. Luha ng dragon. Oh? Eh. Luha ng dragon. Diyos ko po. Natagpuan namin ang luha ng dragon. What? Diyos ko po. Natagpuan namin ang luha ng dragon. Ito po. Napakalaking halaga to. Ibenta sa world market to. O ano, timbangan ng kupras. Ito po. Nakaiyak ako sa saya. Oh? Bakit masaya ka? Kasi pati ngipon. Hindi lang luha, pati ngipon. Baka mahimo bato ang iyak mo. Ha? Sa dragon. Baba tayo.